Ayan, hello guys. Good afternoon, hapon na. So today, nag-vlog lang ako to sa tindahan kasi after dyan yung likod ko cut ka lang. Ayan o, ano pa tayo gagkukuki ano ng mga tawag dito. Ano ba tayo grocery na ha? So ayun guys, medyo maingay dito kasi may mga ano pa, mobile. So ayun guys, medyo maingay dito, hindi ko sure kung madidinig nyo ng maayos kasi may mga sasakyan. So anyway, andun si Papa, nag-uugas na ng pag-hype. Ayun, doon dyan sa kabilang tindahan, ako naman dito. Ito yung binibenta namin guys. Pag-usap pala natin ngayon yung aking kasi payday namin today. Wow, payday. So ito yung aming burger. Ayan. Naano kasi si Papa na ang tawag dito, nasayop ba? Ikamali ng luto. Eh, hindi pala buy one take one yung order ng customer. So, nakain tuloy namin. Ayan. So, yun yung binibenta ng burger namin. Bestseller namin yung plain. So, anyway, kita ko sa inyo yung sahod ko. Ito yung bag ko nagdadala everyday. Nandito yung mga yan yung kita ko sa inyo next time. Usapan mo natin ngayon yung sahod namin. So yung sahod namin guys is actually 500 pesos per day lang, diba? Yung sabi ko sa inyo. Pero yung 500 pesos a day, kaming dalawa ni Papa yun. So nag-increase kami. Nag-increasean ko ng 200. So naging ano siya, naging 3,500 for 5 days. So pinuha ko na kanina. Ito yung ating sahod. 2, 3, 500. So, yan yung pagkakasyahin natin sa ating pang-araw-araw for 1 week. Ingay dito guys. Tapos, tukunan pa natin to ng type. So, yan. Yung dito nakalagay yung aking pang-araw-araw na yung pang-weekly natin na pagkain. Tapos, dahil syempre hindi naman enough yung kinasahod namin talaga kasi ngingay dito. So ayun guys, meron tayong, ito yung ano ko, ako sa inyo, ito yan yung lagayan ko ng aking sa print. So ito yung printer natin guys, nakaano na kasi everyday namin to nililigpit yung printer. Ang ingay dito. So, nasa na ba ako? So, yung ating print today is iba-iba yung ano. So, itong print guys, pang ano lang to. Pang extra income namin. So, sa print naman, hindi everyday malakas. Yung print kasi, hindi siya kasali sa kita sa tindahan. Yung print is para sa amin yun. Dagdag namin na income. Pero iba-iba yung ano guys, minsan may malakas yung kita sa pag maraming nagpapaprint ng picture, malakas siya. So umaabot ka minsan ng 1-2 ganyan, minsan naman 200 lang ganyan. So iba-iba. So depende. So pag malaking kita, yan, bumili tayo ng masarap ng ulam ganyan. So nagtitipid talaga kami. Hindi kung may tindahan kami, gastos lang ng gastos, 'di ba? So, tignan natin kung magkano yung kinita natin sa print natin. So, meron tayo dito sa 60. Ayan o. Meron tayong 500. Calculator ko muna. 500 plus 50 plus 60 then 20. Yung mga tig-piso, hindi ko na ginagalaw yan. Diyan lang yan. 25. 635 plus 50. 685 yung kinita natin sa print ngayon. Ano lang. Yung ano kasi yung 50 pesos. Pangbaon ni Hagrid kanina sa papuntang training. At saka naman ngayon, after training, pauwi naman siya ng bahay kasi nagbabas lang siya. So, another 50 pesos. Ay, 50 pesos pala yun. So, plus 25. 710 para lahat. Kasi 50 pala yung binigay ko sa kanya. Kasi magbabas siya ngayon.
and may snacks pa ganyan. So, yun. So, yung everyday ni Hagrid na ano, dito ko kinukuha sa print, guys. Yung sahod. Yung ano niya ba, pang pamasahe, baon niya, ganyan. So, dito ko kinukuha sa print. So, yun. So, yung 3,500, guys, ano na yun, sa amin lang talaga yun sa pagkain namin, ganyan. Tapos, yun, pag-usapan natin yan next time yung ibang mga ano namin. So, hapon na. So, today pala is Friday, guys. So, Friday is, doon ko pinukuha yung aking sinasahod. Dati kasi everyday ako kumukuha ng 500. Ngayon, weekly na yung pagkuha ko ng sahod. And kasi walang Saturday and Sunday. So pag Saturday kasi dito, guys, hindi na kami nag-open. Kasi pag Saturday naman, meron kaming inaano naman yung mga frozen namin. Kasi hindi kami nasa stock ng frozen ngayon, guys. Kung ano lang yung order, yun lang yung gagawin namin kasi maliit na yung freezer namin. So kailangan pagkasyahin natin yun. So tomorrow is Saturday, maraming orders. Marami talagang orders pa bukas, kaya ano, hindi masyadong makakapagpahinga si Papa. Sa Sunday na lang kami magpapahinga talaga. So, ayun. So, kasi pag Saturday, close kami dito kasi wala namang opisina. Walang pasok, mga bata. Diba? So, close. So, yun yung aming, ano guys, yun yung aming ginagawa sa weekly namin dito sa ano. Hindi ko na itatakol yung tindahan kasi yung iba naman, hindi naman kayo interesado sa business. Actually, meron akong second channel yung Christine Likit na ano, Christine Likit ba yun? Na, ayun, Christine Likit yung second channel ko, doon ko natakol yung business kasi minsan na ako nakapag-vlog din doon, guys. And gusto kong hatiin lang yung ano, kung ano lang yung ma-upload ko, yun lang yung i-upload ko, no? So, yun lang, guys. Salamat sa panonood and mamayang sa Saturday, mamayang ano, mag-grocery kami sa pagkain namin. Nadidistract ako kay Papa eh. Oh. Laki ng tiyan. So, yun lang, guys. Salamat sa panonood and see you sa next video natin kung kailangan susunod. Pero, yun yung ano natin, update. So, sana bukas na makapag-vlog tayo, no? So, sana naman. Sama si Papa, gaya kakatawa. So, yun lang, guys. Ano ba yan? Sige, lagi akong nasabi ng yun lang. So, yun yung pag gusto makakita ng tindahan, yun yung ano natin, update sa tindahan. No? Hindi ko masyadong naano sa inyo kasi busy talaga, guys. Actually, ngayon hindi naman ganoon ka-busy. Kaya hindi masyadong super pagod talaga. Medyo hindi ganoon talaga ka-busy. Very lang. O, diba? Maingay yun dito, ano, guys. Kasi highway na talaga yan, oh. Yan, highway na yan, guys. Yung dyan sa labas. Yan, highway na yan. So, ito yung mga candies natin, yung mga biscuits. So, yun. So, paalam na, guys.